Tanah ya. Balen ke tanah ya rasa USD ya. Masih pikir. Hello Kids Mix TV, share. Hello Kids, dinig mo ako. Hello Kids, dinig mo ako. Sibas kasi ako. Hello Kids, kamusta na? Live yan, yes po. Lola Kids, dinig mo ako, Lola Kids. Oo, kinig kita. Saan punta? Ano, pabalik na ako sa place ko. Galing ako Macau. Kailan ang uwi mo? Lola, kailan ang uwi mo? Bakit bird? Ang clear sa akin. Blurred, bakit blurred? Galing ka saan? Sa Macau. Nag-exit ko yung visa ko. Hi sister, good morning sister. How are you sister? Thank you so much for coming. Nita Nagigasu officials. Thank you. Later I will visit your channel after my live. Ako na uwi na, bumalik na 28 years. Kailan lang pala? Kailan lang? Kaya menurut mama ay tama. O so di ka na-exit Pinas? Hindi. Exit ko lang dito sa Macau. Baka nga. Pero hindi ako mahirapan. Yan. Nexit ko lang sa Macau. Okay na yan, gastos sa Pinas. Oo. Ganyan lang muna to. May 5 minutes na tayo. Hanggang